story mode. Ayun, may story mode siya. Taray. Guys, ngayon namin itatry yung yung Dji Osmo Mobile 3 na stabilizer. Yun lang. Tapos buksan na natin. Ayan. Ito yung first. Sabi niya tilt daw. Ganito. Hanggang sa mag-balance. Okay. Tapos hold the monitor left, right, yung balance. Ayan. Okay. Tapos ito yung joystick. Okay. Nice. Up, down. Ayan. Taray. At ito naman ang pag isang click, shutter lang siya. Paano pag sabi na take a photo or start? Start, stop, record. Oo. Yung i-press yung red button. Press 1 to take photo or start. Isang press lang to take ng photo. M button, switch between the hindi may record naman kahit hindi mo nag-send anong daw fashion ito? Zoom is slider. Ito ang zoom is slider. Kung easy zoom, ayan yung zoom is slider. Ayan, tapos ito yung trigger. Ito yung trigger. Enter lock mode. Saan yung trigger? Ito to. Yan. Kaloko. Ayan. Press and hold. Enter lock. Hold and release to exit lock mode. Start or stop. Activate track when enable in mode. Ito. Press twice. Recenter the gimbal. Ito yung trigger yung sa likod. Okay. Ito naman yung Osmo charge. Dito kung saan ina-charge. Sa likod niya. Saan ba yun? Saan yung likod? Ayun. Ito yung charge. Dito yung, dito tayo mag-charge. Type C. Sa type C siya. So, fast charge. Ayan. Check out tutorials, other fun techniques in Dji Osmo. Done. Ito. Tapos na tayo tapos na nating picturean. Now, download. Start na natin i-download para makapag-umpisa na tayo. Mobile, okay. Ayan, uy! Wow, medyo mabilis siya. What? Saan pumapunta? Nag-download na siya. Kaya mo lang siya, baka binabalance na. So, ito yung, para i-select natin yung, i-select yung object na kailangan natin videoan. Kailangan natin siya. I-highlight natin. Yan. So, pwede natin siya i-move left and right. Pero andun lang yung object na binibidyohan mo. Hindi na siya. focus. Ay, yung focus pala. Dun lang siya. So, kahit na anong ikot mo dyan, hindi na ikot kasi yan na siya. Yan. Ayan. Okay. So, mag-video na tayo. Ano pa sinasabi? Ay, oo nga. Binabalance. Pwede mo ba ilapag? Wala eh. Matutubaw. Hindi ko din nala yung stand.
So ito pong video na to, na nagbabike si Evie. Inalis ko na po yung audio niya kasi kailangan po, kasi sobrang lakas ng hangin. Pero kung mapapansin niyo po na kung gaano ka smooth pa rin yung yung pagkakakuha ng video ng naka DJI Osmo stabilizer. Sobrang smooth niya. Tapos mapapansin din po nyo na kahit fast forward ko na, nakasakay rin po ako nito sa bike habang binibidyohan ko si Evie. So makikita natin na wala siyang kahit anong ano nga tawag doon? Shaky. Hindi siya shaky. Ano ba Tagalog ng shaky? Alam ko pizza yun. Magalaw. Hindi siya masyadong magalaw. Ayan. Kahit nung si Evie yung nag-video sa akin, ito, siya yung kumukuha ng shots na to. Ganun din po. Sobrang smooth po ng pagkaka-video niya. Kahit ina-explain ko sa kanya kung hanggang saan niya kukunan yung angulo, yung taas, yung zoom, tapos ina-explain ko rin sa kanya. Pero kahit sobrang lakas po ng hangin kaya inalis ko na yung audio niya. So yun po yung mga sinasabi ko dyan, pero hindi siya naririnig, mas naririnig yung lakas ng hangin sa video. So ayun nga guys, ayan, tapos na natin yung pag-video ng Osmo, pag-install at unboxing, at saka ngayon yung pag-setup naman. Ngayon ito na yun, yung Osmo. Natapos na rin yung pagtatry natin sa Osmo. Then maganda siya. Salamat sa mga nanood ng video na to. Kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa channel ko, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at i-like nyo rin po yung video, at saka i-click nyo na rin po yung notification bell. And maraming salamat po sa inyong mga kapatid, and always remember, stay humble, be creative, and don't forget to think a happy thoughts. Thanks for watching. Thumbs up the video, subscribe. Bye.